Hello guys. Oh, ready na kami mamesta sa Tibuli. Ngayon na, manood kami ng street dancing. Manood kami ng street dancing, guys. Good morning. Dali na mamata ako sa street parade. Na ang bibi na mo na bilin. Bilin na cookie na mo na. Yan nga, so ang daming mais na dala niya, puno. Mais yan. Ito ang produkto namin dito. Ay, dalom na draw. Thank you.
kaibigan mo. Muli! Vai, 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 vai